Samantala, pumanaw na idol si alias Leia ang 15 anyos na dalagitang binaril po ng dati nitong kasintahan sa loob ng paaralan sa Nueva Ecija at kinumpirma po ng pamilya nito na pumanaw kagabi. Si alias Leia ay namalagi sa isang ospital sa Nueva Ecija ng ilang araw matapos maganap ang insidente. Bago pa man humingi na ng tulong ang pamilya ng nasabing biktima para sa operasyon na isasagawa sana kay Leia. Kapansin-pansin din sa mga post ng kaanak nito na sila ay naghahanap ng ospital na may ICU at mga doktor ng kanyang sa kanyang operasyon at dahil ng tama nga ng bala sa pagiging critical nito. Ilang beses na umanong ni-revive ang dalagita at tumaban, ngunit sa pagkakataong ito hindi na umano kinaya. Samantala, nauna nang pumanaw noong ika-8 ng Agosto ang lalaking umano'y dating kasintahan nito na bumaril kay alias Leia sa loob mismo ng silid-aralan. Hinigpitan naman ang seguridad sa paaralan sa Nueva Ecija upang masiguro na hindi na mauulit ang naturang insidente. IFM News. IFM News. IFM News.